Oy, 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 bababa ka na? Bababa na kami. Ingkang, salamat. Salamat, Mosang. Good night. Belay, thank you, thank you. Next year na tayo magkita-kita. Ay, bumaba na talaga si Sisi ko, Johnny, ng iwan. Ay, magaling talaga. Hindi talaga ako, iniwan talaga ako pa. Ay, hindi talaga ako inintay. Kailang oras na ba ako? Hindi mo talaga ako inintay. Samahan mo kaya ako ba? Magdadalawang oras na. Mag-practice lang tayo, Sisi ko. May GLS tayong pupuntahan next week. Kaya nga, nagtalunan na sabay-sabay. Salamat, Bella. Sisi ko, Johnny. May pupuntahan tayong kaya nagpa-practice. Ano yung GLC na sabi mo? May GLS tayo next week. Sa 10, sa Miyerkules. May akyatan tayong sa... Kanta ka lang dyan ha, kanta ka lang ha. May tapusin lang ako ha, hindi pa ako tapos. Ako'y matutulog na maya-maya. Sige, tinan mo Tapusin nga ko kung lang yung aking gawain. dito. Sige, Isakto mo lang may Sasakto ko nga na lang to, 10 minutes, 11. Sige. Okay. Sige, magkanta-kanta lang ako. Practice lang. Ay, salamat sa inyo, guys. Salamat sa mga nakabig, mag-asawang Mosang. Thank you. Mag-off cam ako kasi, ang pangit today. Tonight na lang. Ay, ano na naman nangyari dito sa ating Oh, nagluloko na. Parang gusto naman tong sumama sa mga bumaba. Lagi manghuhuda sa akin sinta, nawala ba ang iyong tiwala? Ano bang dahilan? Gusto kong malaman kung sakali man nating pag-usapan. Parang ang pangit ng tunog. Parang ang pangit ng tunog ba? Ano to? Pag lang ako, nasan na ang pag-ibig natin dalawa? Nawala, hindi ko na makita. O bakit bigla na lang nagbago ka? Sabi mo, ako lamang, walang iba. Tama ba tunog ko? Ano ba ang tunay mo na dahilan? Ako ba sa'yo, mahal, ay nagkulang? O sadya bang ang puso ko'y saktan mo lang? Pag-ibig mo sa akin ay
laro lamang. O kay lupit ng aking kapalaran, minahal kita, nagawa mong pagpaksilan. Sana'y hindi ka nangako. Ano daw? Ang sakit naman sa dibdib nito. Guys. Nag-ano lang ako ha. Inaano ko lang yung aking oras. Kanta kasi si Koy. Nagulat ako ba? Naglalaro na naman ako ba? Ako na ba? Ako na? Hindi pa ako maglalasong. Huwag kang para hindi mo ko iwan. Sabi ko, bago ka mag-end, maglasong ako. Sabi ko, bago ka mag-end, magkakanta pa ako isa. Ha? Kahit tatlo sisi. Kahit tatlo sisi ko eh. Walang problema ba? Pasaway. Wait lang. Ako na? Sige lang. Buti yung isa. Ay! Ayan, samahan ka na ni Kuya Ted. Nandiyan si Kuya Ted. I can't believe what I just hear. Could it be true? Are you the girl I thought I know? The one who promised me her love. Where did it go? Does anyone who ever know? How do you heal a broken heart that feels like it will never beat this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. And where you ever want to see him, or I was lost, or fell in love with Andre, and now you say you want to live and start a new life today. This word I told you never say. How do you heal a broken heart that feel like it will never beat this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again?
I will behold thee right. Tomorrow I'll pretend to finally put all behind me. Wake and find that I have found a new life in my soul, and find that I know how to let you go. You go. How do you heal a broken heart that feels like it will never beat this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to wake and put it all behind me. And I don't know how to let you go. Good night, is it going? Kuya Ted, shout out. Shout out. Ano meron? Ba't ang ingay-ingay nyo? Nong Ted, mamamas ko po. Ano po? Na-overuse na yung kahingin mo na panas ko sa akin. Wala na. Void na yan. Well na ba? Oo, void na. Kailangan kasi minsan lang magsabi. Happy New Year na lang. Happy New Year! Wala ka makukuha sa New Year. Again na. Bagong taon, bagong jowa. Yun ang makukuha mo. Mario Joseph, wala. Sana all Nang may paano bagong nga, wala jowa. nga eh. Bagong jowa. Wala nga eh. Kung pwede lang paltan, di ba? Bagong taon, bagong jowa. Every taon may jowa. May jowa Let kang go. bago. Ano yung parang ano lang, damit lang ah. Ay makakarami, panigurado. Nung Ted, Busy kasi ako kamusta? kanina. Busy Nasaan kasi punta ako mo? kanina. Kuya Ted, Kaya nasaan punta mo? nag-deliver na ako ng load ko dito sa Maryland. Saan ka ngayon punta? Mag-deliver ulit? Hindi, pipick up ako ng load ko. Kasi kanina, sinut down kami. Bakit? Kasi, alam mo naman na may counting is no lang shut down lahat oo. kami. Nakita sira ko, ulo hindi ko alam kung totoo yun. Sa may Indiana, may nag-crash dahil sa snow. Oo, Nakita marami ko sa doon. news. Oo. Nakakatakot. Wala nang dahon yung ano dyan ah. Hindi, Uno. malamig na kasi, winter na kasi. Basta kasi winter, yung mga kahoy nakakalbo na. Minsan pati Natutuyo. yung mga, Parang tao lang ninong Ted. Taglagas. Taglaga. pati mga tao dito, pag winter na nagkakalbo na rin. Kakalbo lahat. Nakakalbo dito. Taglagas na. Instead na mag-umpisa ako kayo ng umaga ng 8 o'clock, wala, late na ako nag-start kanina, 11 o'clock na. Dahil sa ano. So, Wala, dito wala sa amin, namang wala gusto dito pang, sa Dina. wala pang lamig. Wala pa dito lamig sa amin. Dapat malamig na ngayong December, wala pa talaga. Wala mo nang wag na lumamig, tapos mamaya maghahanap ka na naman ng kayakap mo. Kaya nga eh. Wala siguro ang taglamig dito, puro init. Ang tuloy na sasakyan, no? Hindi alam ko sa camera to Ang dami nasasabi, basta nasa StreamYard ako. Sabi, bilis Patulin. daw. Oo, alam ko, camera lang yan. Hindi mo lang yan ramdam ni Nong Ted kasi nagmamaneho ka.
Hindi, talagang mabagal to. Pero tinitingnan ko sa pero camera eh. sa tingin namin kon siya tag dito matulin. O tingnan mo. Ilang Matulin. kilometro yan kay Ted? Ilang kilometro? Yung bilis ko. Oo. Oo. Ngayon, kung na 70 kilometers. Ay, hindi pa nga yan matulin. 70 lang Ayun na nga. pala. Sa camera lang yan. Ganun. Hindi. Ano ba ang matulin? Kapag nasa 120 ka na. Usually, itong truck ko, kung tumatakbo ng Anong max? Max yan, truck? 110. 110, ho. Kasi mostly, nasa kon lang yan sila ng first lane, second lane sila. First, second lane. Kung limitado yung speed namin. Naranasan kong sumakay sa isang sasakyan, pinakamatulin, nasa 300. Grabe, hindi Mabilis. ko makali. Mabilis yun ako, 300. Tulin 300 nun. to 50, 250, 300, almost ganyan, Kuya Ted. Hindi ko makakalimutan yun. Sa Germany, yung ano tawag dito, yung bayaw ko na may sports car ba dati pa yun, long time ago, bago pa lang ako. Grabe, kasama namin si nanay noon that time. Oh, grabe, di ko makalimutan. Grabe. Sa Germany, di ba? Sa Germany kasi, Kuya Ted, walang limit doon eh. Talaga magpatakbo ka hanggang gusto mo. Oy, Lalo experience doon lang. sa yung Pero once sinasabi lang. nilang, doon sa sinasabi nilang autobahn ba yun? Oo, autobahn nga doon nga. Oo, Kasi the daanan autobahn, nila yeah. yon. Grabe, Wala pa wala dun eh. talaga. Oo, walang Walang limit speed doon. limit dun. Oo, wala. Doon Kaya lahat ng talaga. mga Nakakatakot naman yun. Ang hindi ko lang nakuan is yung nakakatakot sisikoy, pero experience, pero hustler din kasi yung nag-drive. Kaya Yung pero nagda-drive. patay. Oh, patay ka doon kapag Pag na, ano talaga. Oo, pero galing talaga niya. Magaling siya. As in. At saka kung ang pagkakarinig ko doon hindi sila basta-basta namimigyan ng driver license sa Germany. Oo, kapag kwan. Hindi, depende din yun sa tao, Kuya Ted yata. Kasi yung nagda-drive that time is talagang malakas ang loob. Talagang kwan siya as in. Hanggang ngayon, ganun pa rin siya. Anyway, experience nga. Parang, sabi lang, sige, go, experience. Parang, ganun pala kalakas talaga nun, no? Super as in. Hindi ko Kung malimutan yun. mag-drive ka sa pagdadrive mo sa Pilipinas, nasa left lane ka tapos ang bagal-bagal mo. Oo. Sa kwan kasi, doon sa autobahn kasi, wala naman limit talaga siya. And anyway, Saka lahat ng may mga sports car, doon nila tinetesting yung mga nila, yung mga kotse yung nila. engine nila, yung mga machine nila. Oo. Kwan yun, parang experience lang namin that time noon. Anyway, ang tagal na noon. Tapos saka ko na lang na-realize na, hala, napakalakas pala nung ganong kwan. Bali po Palakas, yun, super. 160, 170 miles per hour dito yun. Pag gano'n na. Kasi minsan tumatakbo lang kami pag malayuan. Naranasan namin pumunta ng France ng naka-auto lang, ibakasyon. Kwan lang yun ha, nasa 150, 120 lang yun. 120 gayaan kasi 'di ba pag walang traffic, walang stoplight, yung nasa kon ka probinsya, 'di ba? Tuloy-tuloy lang. Yeah. Pero pag yung ganun pa lang experience, okay lang naman, kasi charge to experience lang siya. Pero Ano yung sports car niya? BMW siya na ang tawag dito, may nakalimutan ko. Basta BMW siya eh. Yun lang alam kong siguro kwan. yun. Hindi BMW. Parang kwan lang siya, hindi naman talaga. BMW siya, pero dalawa yung kanyang kwan. May mga pika-pika, di ba? Wala akong alam sa mga ganyan eh. May mga gaya. Basta kwan lang siya. Pero malakas siya. Malaki yung makina, siguro nasa mga V8 siguro yung makina. Oo, siguro yung makina, no? Wala man akong alam sa ganyan, pero sabi ko nga, kung nirecord ko pala yun, at least hanggang ngayon makikita ko, wala pa sa kung 300 something yun, malaki yung makina nun. Malaki talaga ang makina niya, Kuya Ted, kasi nagbabiyahe yan papuntang Berlin, ganun balikan, kayang-kaya eh. Papahinga lang, malaki talaga. Tapos yung gasolina nun, parang umiinom ng Red Horse. Oo, ganun. Malakas. Ganun pala yun, no, Kuya Ted? Oo
Anyway, Pero napagdaanan depende naman sa kanya eh, sa setup ng sa Ken. sasakyan niya. Ah, Pero usually kasi pag ano na ma-V8, lalo pag kayong mabilis di, na gano'n, na oo, lahat yun gumagana yun. oo. Magaling, maganda. At saka hindi mo ramdam sa loob na ganun kalakas yung takbo mo. At talaga siguro ko na yun, yung kotse na yun, design para doon Doon. sa kwan o sa lugar na yun. Oo. Diyan, sa inyo, tingnan mo, walang car traffic, walang auto-auto. Yan, wala yan, dami yun. Antulin, walang traffic. Meron may mga sasakyan. Hindi katulad sa atin, wala nang daan. Dito sa amin, nako, umispeed ka lang dito kasi si Koy. Ay, nako, ang dami na naming multa dito dahil sa mga speed. Sobrang higpit dito si Koy. Sobrang lakas. Napakalakas kang magbayad. Ang camera nila. Nagdadrive ka ba? Grabe. Nagdadrive ka ba? Nagdadrive ako ng pinggan, Kuya. Saan ka dadalhin ng pinggan? Drive talaga ng pinggan. Yung hugasan ko, di matapos. Madaling ka sa buffet. Eh, kanina pa man yung hugasin na yan, hindi matapos. Ano yon, isang barangay? Uy, ligpitin ko dito. Siyempre, ako lang kikilos dito si Sikay. Hindi, Ay, kung nga Kuya tinawalig Ted. meeting ko. Ang alin. Manga pa naman. Isa lang ko lang yan mamaya. Asa na sila? Natutulugan na yung mga nandiyan. Nawala na si Vince, natulog na yun. Iniwan na naman nila ako. Lagi na lang nila Si akong Wins, iniiwan. Anak, mamaya, doon na sa kwan yun, si Wins, nasa Facebook na yun. Mamaris na naman sa Facebook yun. Kaya kung kita sa mga kwan yung Facebook, palagi nagmamaris sa Facebook yun. Uy, Ito, kasi mag-aalas 4, 3:30 na pala dito eh. Kaya ito, busy na naman. Tapos may Alas mga 4 driver. ng hapon. So, mag-aalas ibig oo, sabihin, alas 5 utot-utot na tayo ng tulog sa kanila. Maaga pa. Kaya nga, kapag nagpe-premiere si Kuya Ted, alauna din sa akin, alauna yan. Alauna, alas 2, ganyan, ng madaling araw. Di alas 3 na dito ng madaling araw. Utot-utot na talaga. Wala na rin kaya pag nag-live ako, alas 6 alas 8 ng gabi dito para tulog kayo. Ay, Bar Yosef, mag-live ka naman inungkid ng gising kami ba? Pag Paano kami Pwede naman makakakuha sa ng umaga papremyo doon? 9, 10, Pwede naman sa umaga. Yung dating oras mo, dating live mo dati, Yeah, pwede naman sa umaga kasi Kasi day off ko naman yan eh. kapag gabi siya, kapag gabi si Kuya Ted, anong sa akin nun is 2 o'clock. Ano eh? 2. 3:30 na dito sa akin. Anong oras na dyan? Alas 9:20 ng gabi. Sa amin. Gabi. O, di balik. Sa'yo- 6 hours. Kay Ping 6 hours is ahead kayo. 11, 6 sa amin. Kay Ping, 8? No? Sa'yo, 8? 8. Kasi 2 hours ang agwat natin dalawa. Yeah, so pwede ako mag-live ng umaga. Like maybe 10 o'clock. Opo, tama-tama 4 o'clock ni MJ, yeah. Sakto, walang akong gawa nun. Kailan? Pag wala akong work, ha? Pag wala akong work. Anong kailan? Basta hintay mo na lang. Tanong ka lang kung magla-live, hindi ka naman pumupunta. 2017. Mga naka-wheelchair na tayo. Napunta naman ako ng live nyo. Pera na lang kung ako talaga ay busy. Yung talagang kasagsagan ng loto ko, hindi ako nadot-dot ba ng cellphone ba? Alam Kunin mo kasi yung remaining na 1 week vacation ko, kailangan magamit ko. This year, Kuya Ted, buti ka pa, may 1 week ako, wala na, naubos ko na. 3 years, 3 weeks nga dapat, kaya lang nagamit ko minsan yung 1 week, ganun.
naubos ko na yung aking bakasyon na 5 weeks. Per year kasi meron, Ayun. per year With kasi pay? meron akong 25. Oo, with pay yun. Kasi With pay, regular that's good. naman ako. Tapos, naubos ko na yun nang umuwi, di ba? Ilan, tapos bakasyon. Ubos ko na. Pero bagay, one month na lang, tapos na rin ang taon. Next year na naman ulit. Maganda yun, with pay yun, buo. Kaya 1 month, more than 1 month, wala kang trabaho. Ayahay. Ayahay minsan. Haya. Tatamat lang. Kailangan din natin magpahinga paminsan-minsan. Ang kinaganda lang ngayon sa akin is 5 days lang ako nag-work ba. Tapos, pag holiday dito, holiday din kami. Ang bawa, pag Pasko, gayaan. Pero yung mga normal, wala din. Wala. Bawa, 25, 26 free kami kasi nga, dalawa yung Pasko namin dito. Bakit dalawa? Ewan ko ba? Basta tapos yung, ngayong December 5 kasi, meron mga, yung tinatawag nilang Santa Claus, merong, tawag dito, yung mga parang gift para sa mga bata. Tapos 25, 26, yung Pasko nila, dalawa. Kasi, ewan ko, hindi ko din maintindihan bakit dalawang Pasko nila. Kaya mostly, yung sa side ng babae, halimbawa, ako sa side ako ng lalaki, 25, 26, sa side naman ng babae. Parang gano'n, parehas. Parang gano'n siguro yung routine nila. Pero di ko alam bakit dalawa. Magastos yung Pasko nyo dun. Super nga. Pero pre naman, okay na. Hindi. Ang ibig ko sabihin, 2025 may Pasko. Mamimigay ka ng regalo. Tapos sa 26 may mamimigay ka na naman ng regalo. Hindi ko din maintindihan. Hanggang ngayon, Tapos di ko din 26, sa amin ka na rin magbigay ng regalo. Kasi 24, 25 dyan. Diba, Ninong Ted? Ang bilis magkwenta ni Ping, Oo. Magaling pala dito sa magaling pala to sa mathematics. Na-frozen ito saglit. Na-frozen Ninong saglit Ted. yung brain ko eh. Ang linaw ng pandinig ko dun sa mga Pasko-Pasko na yun eh. Aray ko. Totoo nga, dalawa nga yung Pasko namin. Nasa kalendaryo ko nga, first and second Christmas. Pero nasa na nila to. Nasa traditional ko nila to. Okay. Ninong Ted, Okay, nasa kalendaryo ko na din yan, 26. Christmas na yun. Hindi kasi Schedule pag para nag-live sa ako, atin. pag nag-live kasi ako, 26 na eh, tapos na yung Pasko. Oh. Uy, ano pa yun, Ninong Ted, Ano pa yun? Kasali pa yun. Kasi ano pa yun? Dikit pa yun. Ay, hindi nakasali yun. At saka ang masusunod, yung, Hindi, yung date nung may-ari nung may bahay. Magla-live. Magla-live. hindi yung mga guest o na yung mga nasa baba. Masusunod yung yung magla-live. Uy, maawa naman kayo sa amin kasi walang Pasko dito dito sa Muslim. So ngayon, makikipamasko na lang din ako sa mo YouTube. si Gayping. Tingnan mo. The Netherlands has 2 days of Christmas because both 25 and 26 are official public holiday which allow for more extended celebration with family. Yun. Traditional talaga dito. Ano talaga dyan? See. Dito wala Tingnan mo, kaming Pasko. ang first Christmas is typically spent with close family or festive meals activities, and the second day is a more relaxed day used for visiting extended family, going out for winter walk, or going shopping. O, di ba? Wow. Traditional dito yon. Yan. Kaya sa aming side naman, kapag halimbawa 21, pupunta kami, halimbawa sa side ng lalaki, part, tapos sa akin naman, first sa side ng babae. Para yan nandito. Maganda. Imaginein mo, dalawa. Gastos nga yun, Kuya Ted, Oh, Maganda yun, pabor yun sa mga bata, hindi para sa matatanda. Tapos mayroon pang Christmas, ngayong December 5, tawag namin yun na ano ba tawag dito? Basta ano ba yun? Basta sa mga bata,
yung parang Santa Claus ba sa atin na magbalot-balot kami para sa mga bata. Tapos, kunwari, binigay yun ni Santa Claus, ganun. Sa mga bata lang naman yan. No, bali tatlo, ang tatlong Christmas namin, gastusin. Ano na, Sisikoy? Di gawin mo ng gawin mo ng apad. Sali mo kami sa Christmas. In-explain ko lang kung explain anong lang. meron dito. Explain lang ba yun? Okay. Papalit, Ninong Ted, inaano ko lang ba kung makakalusot? papapalitan mo na naman yung holiday nila, MJ, sa lugar mo. Oo nga. Ang dami na ng auto, oh. Pero hindi mo halata. Dami na. Natatraffic na. Traffic na eh. Mag-alas 5 na. 3:30 na dito. 4 o'clock, labasan ng mga trabahador. Tapos yung mga taga rito, hindi marunong mag-drive ng mga taga rito. Mga trabahador. Ayan, bagal na. Makita mo, no? Imagine mo kanina, walang kasasakyan tapos ngayon marami na. Alam mo, Kuya Ted, pwede ka mag-live ka gayaan. Kasi may nakita ako, taga USA, nagda-drive siya. Tapos, direct Nagla-live ako dati. Pero delikado. minsan kasi hindi nawawala yung signal kasi pag minsan. May nakita Depende ako sa kung lugar. Oo. May nakita ako nagla-live siya tapos nagdadaldal siya. Oh, sabi nakita ko na to kanina. Hanggang ngayon live pa rin siya. Saan kaya ito umiikot? Parang 3-4 hours na siyang ganun. Kilala mo yun. Vlogger din siya. May asawa siyang Pinay. Meron akong dinikitan ako na tracker din eh, pero binaklasan ko na tracker din. Kagaya ko. Binaklasan ko kasi pag nag-live yun dire-diretso yun. 10 hours. As in, 10 hours siya nagda-drive? Yeah, 10 hours. Yeah, kasi allowed nga kami ng 11 hours eh. Tuloy-tuloy? Kapagod, no? Sakit Hindi naman tuloy-tuloy. Like, kalimbawa, let's say meron kang kalimbawa bibigyan nila ako ng mga, let's say, mga 550 miles. Sakto yun sa kanyo na 11 hours ko yun. Maubos ko yung 11 hours ko sa driving. Depende ko saan ako dumadaan. Kung puros highway ako, mga mga 10 hours, mga 9 and a half, kaya ko yun. Pero pagka siyempre marami kang dadaanan na countryside, mga 2-lane road lang, yung speed limit, minsan mabilis, minsan mabagal yun. Kaya pag gano'n ng 550 miles na. Ilang lane ba yan? 1, 2, 3, 4, 5? 5 lane ba yan? 4. Tingnan mo, Ninong Ted. Si Kuya Johnny, may dagdag din isa. Ang alin? Pati yung pagbilang niya dyan, may dagdag din. Parang ako lang din, may dagdag. Uy, binibilang ko kasi, tingnan mo. Yung line. Yung sasakyan, kung saan sila napatapat. 1, 1, 2, 3, 4. 4. Mayroon pa doon sa kabila, Mayroon pa sa kabila. Ayun. Kabilang way. Pabalik naman yun. Pabalik. Kabilang way naman. Kasi nasa westbound side ako, eastbound side naman doon. Hindi nga siya natatapos mag-construction dito. Especially sa summer. Ano ba yung daan? Hindi katulad sa Pilipinas Nung hindi pa ako monetize eh. Wala akong naglalim nun pag nagdadrive ako. Yun yung mga tumutulong sa akin, yung mga dati kong kaibigan. Hindi ko pa kayo kilala nun. Hindi nyo pa kami pansin nun. Hindi naman sa pansin pa. Hindi ko pa kayo kilala. Saan ba kita nakilala? Kilala kita kay Kun, di ba? Kanino? Kilala kita kay Kun, kay Lakay Jun. Kanino nga ba? Doon yung nakilala, Ninong Ted.
Oh, doon kita nakilala. Kailan kayo dun? Dalawa kayo ni Kwan. Yung isa yung kapatid mo. Jennifer. Oh, doon kayo nakilala eh. Oo nga. Kayo ngayon unang pinatalsik doon eh. Ninong Ted, pinaalala mo na naman. Ay, hindi ko alam yun kay Ted. Kwento mo, dali. Ano nangyari doon? Hindi ko alam yun. Sobra kasi Martes yun. Ayan. Sinipa to rin sa GC. Uy, grabe siya. Hindi ko man kilala yun sila. Alam mo yun, Jay. Bago mo ako na-meet, naku, di mo alam kung gaano ko kagala. Kung saan ako dumarating. Nakilala lang naman kita talaga, Kuya Ted, yung pinakalaki ng grupo, yun lang, dyan. Diba? Yung kailan lang, last year, 2 years ago. Hindi, meron pa kaming kwan nun eh, bago pumunta doon, nung nag-uumpisa ako. Meron kaming kwan nun, meron kaming parang siya yun nagpapaangat sa amin. Sabi ko sa'yo, ang laki ng chinators nung kamo, nung yung pag nagpa-member ka doon. Ang laki ng chinators niya doon. Tapos, ang masaklap pa doon, yun po pwede, pro-promote ka talaga niya. Whether nasa live ka niya or wala ka doon. Kung nagpalipad ka o nagpa-member. Hindi, basta member ka nung, basta nasa may level yung member niya eh. Pagka yung andun ka sa level na yun, kahit na andun ka or wala, i-promote ka niya. Ngayon, pag nasa mababang level ka lang, then, makipagdikitan ka. Kaya sila noon yung mga kumikita talaga noon. Isipin mo yun doon sa level ko kung ilan yung siguro mahina yung noon nung 1,000 noon every month na sahod. So, sa membership lang ngayon member lang yun kung ilan piraso ang member mo doon, madami din yun. Yung sabi ko doon sa level ko, siguro hindi lang kami siguro abot siguro kami ng mga ng 30. Sa highest level yun Alam mo magkano yung level namin na binabayaran nun? Monthly sa kanya. Per month? Yeah, $45 a month. So magkano yun? What? Yep, $45 a month. Yun ang binabayad namin sa kanya. Yep. Tapos meron pa siya yung $100 a month. Kwan naman yun. Ang perks naman nun, yung $100 a month na yun, pag halimbawa, siya magiging guest pag mag-live ka twice a month para siya mag-guest. Nakikita niya. Walang yun doon sa lang yun. Wala pa doon yung mga lipad-lipad. Yung pinakamataas na member yun. Meron pa siya yung meron pa siya yung first, second. Tsaka first, second. Yung second niya laki naman tapos noon kaya nagkawatak-watak kami noon nung umalis kami doon sa na yun. Nagpapangat mo. Nagkawatak-watak kami saan kami nagpupunta noon. Marami kami doon. Pero nakasama mo si kay Ping, Hindi. Doon ko na nakita si Ping kay Lakay Jun TV. Doon ko lang na sila na-meet. Parang hindi na nagla-live yun. Naglalab pa rin, pero hindi na masyado. Nakasubscribe ka ba sa kanya? Hindi, binaklasan ko siya. Kaya di mo alam na nagla-live yun Hindi ka naman updated Ikasi nga. Naklasan ka. Alam ni Ninong Ted, alam mo yan Ninong Ted kung paano ako mag-support. Sobra akong mag-support. Naka-video, content ka nun. Ay, bahala siya Ninong Ted, bahala siya i-content niya ako. Alam mo ba, sa totoo lang. Wala ko alam dyan. Ang gulo ng YouTube, kala nyo ba? Ang gulo ng YouTube. Ngayon ko lang na-realize, magulo talaga. Magulo, hindi. Ano naman ako, supportive naman ako Ninong Ted. Ang nangyari nun, hindi lang naman ako ang inano nun, pati sila Osang. Tinanggal nila. Marami. Kasi naman, di ba, may away-away na nun, may away-away. Tapos gumawa pa kami ng sarili naming GC.
Di ba? Wala akong Ayun alam na. dyan. Wala pa ako sa YouTube niyan. Bago-bago lang ako. Ay, Wala malamang pa. bago-bago ka na. Wala pa ako Bago-bago. noon. Wala pa akong alam. Wala pa Hindi, siguro nung si Kuya Johnny noon. Nung nagla-live na ako noon, may sarili na kami GC noon. Kasi 1 year lang ako, Tapos- 1 year ako ng YouTube, May ha? O mag 2 years lang ako, next May pa o. Wala pa Yeah, ako. tapos nung kwan na, yung nagmahal na lahat, banana, watch hour, wala na. Oo. Nag-loan, yung mga ibang members namin, siyempre, hindi na namin sila kayang ipamonetize kasi mahal na nga lahat. Ang Mahal dami na nila, yan. no? Kuya Ted, no? Oo. Ilan kayo noon? Kasi yung nakikita, pag napunta ako sa iyo dati, 35 ba yung mga tao mo? 35. Yung mga legit talaga na, hindi yung, alam mo yun? Yung mga legit yun, hindi talaga kanya, 35, 40, ganun, 40 talagang gusto nilang tao. umangat. Ngayon, wala na. Pero alam mo si Sikoy, alam mo, nandun ako dati sa group na 'yon. Ah. Pero ang nagtulong sa akin na mag-ano ng ano ko, sila Kuya Tit. Pero tumagal ka ba doon? Hindi din. Hindi din. Nakailang Parang buwan ano ka? kasi doon, Hindi, yung parang ang masaklap ano, pa dyan, yung parang pera-pera lang ba? Ewan ko doon ba? putol-putol. Ako ba putol-putol? Hindi naman. May putol-putol eh. Sino putol-putol? Hindi ako. Si Ping, umiikot siya sa akin. At saka kung paano, yung mga tawag na doon, ang dami namin natulungan nun, especially ako dun sa monetize, from banana hanggang watch hour. Ang Watch hour. masaklap pa doon, ang masaklap pa doon, guess what, pinabayaan nila yung mga channel nila. Oo, sayang na. Kahit Nung na, time na, kahit yung na, time na ano na kahit na sila. mura lang yung dub. Kasi ang kwan kasi nila, hindi kasi nila nare-realize, ang alam kasi nila, once na na-monetize ka, is susuldo ka na. Ang hindi nila na-realize, monetize ka, kailangan mo pa magtrabaho kasi kung wala kang video or hindi ka mag-live, walang palipad. Wala. Doon lang naman tayo umaasa sa palipad. Mm-mm. Kung nga sa video, doon lang sa yung mga manunod, yung revenue natin doon. Kung hindi ka mag-upload, hindi ka, wala kang sisildo. Saka kahit Kadami upload yan. ka ng upload, hindi rin naman ganun kalaki yung ano, Sa kikitain. Yun na nga yung kwan eh. Yun na nga yung hindi nare-realize ng mga kwan eh. Yung mga, that's fine. Yung gusto mong bumili ng banana niya, bebentahan kita. Pero hindi nila nare-realize na yung kinakarga natin. Hindi naman legit yun kasi hindi naman manunood ng kwan yun eh. Ng video mo eh. Tama. Kita mo, 'di ba? Laki nga ng bahay mo. Tapos views mo wala. May mga nakita nga ako, maabot ng magtataka ka doon. Yung bahay niya 150,000 Nakita ko yun. May nakita din ako subscribers. Tapos ang views lang niya 500,000. Paano nangyari yun? Nakita ko nga yun. May nakikita So, akong gano'n. Dapat more on short. Magaling mag-on sa short. Ayan, kasi sa shorts naman, basta magbaral yung shorts mo. May kon doon may sweldo doon eh. Meron Kagaya ngayon, 'di ba? Meron ng revenue ang shorts ngayon. Noong kasi, 'di ba, lalaki ng mga shorts video ko. Wala pa kasing revenue yung mga short video noon eh. Kaya lang nilagyan ni Lolo ng revenue yan eh. Ang habol mo lang kasi dun sa short video yung yung tao. Alis tapos ang habol mo lang subscribers eh. Ang habol mo lang sa short video. Tama, Kuya Ted. Kasi kung meron lang, akong na-money lang ang short dati, yung 500 yung kalating milyon mo na yun, magkano na yun? Kasi nga ako, yung kuha ko lang na yung isang video, alam mo yung nagkuhan lang siya ha, nag 20,000 lang ba yun? May 2 euro na agad yun, ibig sabihin, yan pa kayang sa'yo na kalating milyon? Magkano yun? Yeah. Meron ako nakita eh. Ilan yung dalawa yung kwan. Meron siyang isang kwan eh. Isang short video na umabot ng 100
198 million views. Short video. Tapos, magkano kaya yun? Hindi. Hindi ko alam kung magkano yung kita na. Tapos yung bahay niya, almost 500,000 na yung bahay niya. Yun ang legit kasi makikita mo dun yung yung views. Oo. Tama. Correct. Ano na, si kay Ping. Short mo na yung mga luto-luto mo. Mag-short kayo. Mas basta yung panyo lang, yung title mo. Ayusin niyo yung title mo kasi agaw pansin. Oh. Ang hirap nga maghanap na yun ng title, hindi ko maano kung ano Hindi kasi halimbawa, nagluluto ka, di ba? How? Yun. How to cook whatever. How to cook nga, Ping. Yeah, how to cook mantika. Paano iprito ang mantika. Magbabyo nga talaga yan. Oo, magbabyo nga ang ibang tao ba? Ngayon ko lang ito narinig. I-click nila yan. Tapos yung thumbnail mo, yung thumbnail mo, ayusin mo lang. Hindi, hindi mo naman kailangan ng thumbnail sa MJ. Hindi pala. Hindi mo kailangan, parang direct na lang yun eh. Pag mag-focus ka lang doon sa title mo. Tapos may magko-comment sa'yo. Mag-ready ka lang sa mga comment. Ibabash ka nila doon. Ibabash ka talaga. As in. Oo. Pero wag mo papansinin yung mga yun kasi pag makikita nila na pag maraming comments tsaka yung likes, yun, click nila yun. I-try ko nga minsan gusto ko mag-direct live ako Ted na kailan ba yun? Yung nag-direct live ako. Tapos may mga pumasok na mga aswang. Aba ko ano sinasabi, hinaid agad ni Bogs. Hinaid agad ni Bogs. Sabi ko, ba't mo hinaid? Basta wag nyo na lang, basta wag nyo na ang tawag nito. Pansinin Oo. Kasi kung yung mga yun kasi pag may gano'n pumapasok, views yun Views yung mga yun. I-try ko nga. Kasi parang yung sa direct live. Lalo't ako, minsan may yung idea na pumapasok sa utak ko, yung kawalang hiyaan na, alam mo on the spot, nagkakaroon ka ng idea, diba? Yeah. Tapos, sabi ko, ano kaya to? Parang papatok yata to Parang gano'n. Depende yan, Sisikoy, kasi minsan may mga idea tayo na nagpa-flash agad sa utak natin. Tapos minsan nililista ko yon, tapos babalikan ko yun later. Tapos maghahanap ako ng isang bagay na parang, alam mo yun, yung parang, ano kayang itatitle ko sa ganito. Sa short yun sa mga pagkain. Mostly kasi sa pagkain ako mostly na nabubuyo ba ko yun sa akin. Kahit ano na lang, nag-iimbento na lang ako. Pwede nyo pwede nyo pag yung mag-upload ka ng shorts, pwede nyo habaan yun, pwede nyo gawing 1 minute. Hindi lang 30 seconds kasi may option dun Oo, hanggang 3 minutes meron maximal Yeah, 3 minutes yun. Binago ni Lolo yun. 15, 30, ganon, 1 minute, parang ganon. Tapos, wala pa nga akong video sa short video ko. Busy pa ako, busy ako. Dati kasi tinatry ko mag-upload ako ng every day. Kaya palagi nakaganito yung telepono ko Basta nagdadrive na ako sa may on the spot na maganda naka-ready. Oo, record agad. Pag sinipag-sipag na naman ako. Minsan kasi kakapagod din. Yung iba yung iba na yung humihingi ng subscribers. Meron naman Pero yun nga lang, wag mo nga sana pag na-monetize guys, sweldo ka kung hindi ka naman nagtatrabaho. Correct. Meron nga kami kasamahan doon sa doon sa unang sinalayan kong GC. Sabi niya, Kuya Ted, pag na-monetize ako, hindi na ako magtatrabaho. Yun ang sabi niya. Feeling siguro. Kala siguro. At saka, di ba yung sinasabi, di ba, noon, sabi iniisip mo, pwede kong i-play yung sarili kong video. O hindi pala pwede yun. Papaluin ka ni Lolo. O, di ba? Makakon ka, mapapas. Matitrace nila yan.
Maganda na lang yung mag-upload ka ng mag-upload. Tsaka darating naman yung subscribers kasi yun ang kailangan ni Lolo yung kun eh. At saka kahit na anong gawin mo sa video mo, kung hindi talaga ipupus ni Lolo yun, walang mangyayari. Na-realize ko talaga yan, Kuya Ted. As in, na-realize ko. Kasi may Pero pag- inaabangan akong live tuwing gabi, laging nagpa-flashback. Nagbibidya ako doon. Since nagsimula siya ng, pero same time lagi siya. This time dito. Tapos tinitingnan ko lang siya. Nagmamasid ba ako doon? Nung dati wala pa, mga hanggang 10, 15 gayaan. Ngayon umaabot. Yung parang daily na ganun ginagawa niya. Umaabot na siya ng, the other day is nasa 20, ang daming pumapasok na bago. Tapos ngayon umabot na naman. Last time na nakita ko, naging 15 na, umabot ng 60, puntang 30. Talagang pure na mga legit na tao. Yeah. Pinupus ni Kwan yun eh. Pinupus ni Lolo yun eh. Yeah, Basta correct. pinus ni Lolo yun. Oo. Talaga. Pag-araw-araw siguro. Pag-araw-araw. Hindi, at saka, yung, basta, saka sabi ko, ay, ganun. Correct naman, tama naman talaga. Dapat ganun talaga. Kasi nga, ang point kasi is, may time. Yun. Yeah. Pero kung halimbawa, kung ang magsimula ka siguro ng 1 hour, and then the next day is same time din. Tulad ng ginagawa ng iba, di ba? Every day, pero Every day. same day, ganun. Yeah. Na-realize ko talaga yun kasi wow, talagang gusto ko kasi nga talagang papasok yun ng mga tao doon. Tapos umaangat talaga yung kanyang subscriber sa organic, parang ganun. Yeah. Kaya sabi ko, maganda naman talaga. Tama nga naman kung magla-live. Pero yun sa iyo naman, Kuya Ted, mas saludo ako kasi nga videos yung target mo din. Kahit hindi ka na mag-live. Kasi nandun na yung watch hour mo, okay na rin. Maganda rin. Kaya parang sabi ko, lagi ko pinapakinggan. Tapos nag-i-stock talaga ako sa channel mo kasi nga, sabi ko, maganda naman tong idea ni Kuya Ted. Kasi nga yung video mo is more tapos shorts. Kahit hindi ka na mag-live, meron ka na lang. Tumataas na yung watch hour At saka mo. ko naman eh, hindi naman daw problemahan yung watch hour niya eh. Kasi Kasi namonetize na money kayo. na. Oo nga, tama. Yeah, kahit na mag-drop yan, basta wag lang mabakante ng 6 months. Kasi pag nabakante ng 6 months yan, wala na. Demonetize ka na. Oo, kasi ang point ko naman kaya nagla-live ba, yung sa gabi ba, jamming, ganun. Yeah. Tapos, Yeah. minsan, O parang, pag yun? may time. Yeah, pag Correct, may time. tama, yun. Tulad ngayon, gustong kumanta ni Skyping. 10 song lang daw yan ha, 10 song. Sabi ko, nagtrato na agad ako. 3 song lang sa akin ha. Nag-2.5 agad ako kanina. Nakailang song siya. Yung ko dyan na kailang song yan. Anong oras na yan sa kanya? Magko-comment ako mamaya dun sa live niya. Sabi ko, budol. Sabi mo, 10 song ka lang tapos umabot ka ng 5 oras. Ganun ko. Alas 3 hours na nga siya, O di ba, bilis? So, naka 3 hours na. Wala lang Ninong Ted. Na-miss ko lang yung mga jamming ba gabi-gabi. Ang tagal ko rin hindi nakapag-live ng ganito eh. Wala lang. Kasi ako, pag umuwi ako ng bahay, gusto ko mag-live. Pero kasi, umisan kasi ang dami kasing dapat kong matapos. Correct. Bago ko bumalik ng trabaho. Tama. Kagaya Ayun din. nung umuwi ako, yung sasakyan ng anak ko, sira. Ang dami kong pinalitan doon, kaya naubos lahat yung oras ko doon. Oo, kasi tama naman talaga. May time naman para sa ganyan. Kasi kailangan first come first. Basta yun. Kahit ako naman, busy ang life dito, Sisi Kuidi. Kaya Ako pag nga. sa bakasyon ko, Obligasyon try mo ko na magla-live ako. Kahit isa lang siguro. Basta ano mo naman Ninong Ted na yung dilat ang mata namin ha. Huwag yung tulog. Tulog nga tayo. Umaga, magla-live ako ng umaga. Yeah. Mag-invisible live ako sa December 25. Kaya kailangan meron ko invisible ninja.
O kasi invisible ninja lang makakapasok doon pag nag-level ako ng invisible. So kailangan mo ng invisible yung ninja mo. Oo. Hindi makakapasok. So, walang jacket lang ang makakapasok. Lahat ng Oo, may jacket, wala. Oo, invisible nga eh. Hindi kung hindi invisible yun, tsaka yung ninja mo, hindi ka makakapasok. What you mean sa invisible? Yung hiding? Ano ba yun? Spam? Invisible eh, hindi nakikita. Yung invisible ba? Paano tayo mag-ano yan? Para i-press tayo hindi kita. Walang comment section ka mo kasi hindi nakikita. Yeah, parang gano'n. Ayan na, may tumatawag na sa'yo. Ang iyong alarm. Ayan, Ping, mag-in ka na, Ping. Puro na kayo dyan. Peted, ingat Ano ka. yan? Ingat sa drive. Oy, ano pa yan? Saktuhin na lang natin ng 3 hours. Ano pa, 15 minutes? Oh. 15 minutes. Malaki ko pa may 2 hours pa ako mag-break. Kaya ako mag-break dun sa dun sa terminal namin para makapag-umpisa ako ng yung dating oras. So, sira na yung oras ko ngayong araw na ito eh. Dapat kasi every 7 o'clock in the morning ako nag-start. Na-push hanggang 11 o'clock ng kanina. Oy, Ninong Ted. Invite ka namin next week ha. May Grand LS. Kanina. Birthday ni Bogs. Yung Bogs. Oo, 21 years araw old. yun? araw? Wednesday. What, next week? Next Or week. this week? Next Oh, week next pala, week. this week. Ano ba this ngayon? Hindi, Tuesday Next ko na week. dito. Mga next Wednesday week. na ngayon dito. Ay, wala pa, Martes. Next week. Mm-mm. Ba, alam nyo na, pag magdidibo basta siya, Ninong available Ted. ako eh. Hindi dibo. Ninong Ted, magdidibo. Sabi mo sa kanya, wag na siya magdibo. 21 years old. Nagbibinata. 21 lang si Bogs? Nagbibinata, Ninong Ted. Parang hindi 21 si Bogs. Stress sa Ano? trabaho siguro yun. Parang nasa 50 na si Bogs eh. Nakaka-stress, nakakatanda kaya ang trabaho. Kala nyo ba? Nakakapagod, Ninong Ted. Tinan mo ako ngayon, oh. Tinan mo ang mukha ko ngayon, larag. Tapos, Hindi ako maganda ngayon. Tapos kung minsan, naisipin pa ng iba eh, laki ng Happy ka sahod lang. mo. Laki ng sahod mo. Tama. Easy lang ang trabaho. Hindi nila alam. Ang ano ko Ninong Ted, naka-schedule na ha. Yung puro pa okasyon ng amo ko, asing ko. December 5, December 11. Oh, di ba? May dalawang ano na siya. Ano yun? Dami kong luto. Magluluto ka lang? Ba't di ka pala umuwi sa Pilipinas, mag-start ka na lang ng business mo doon, magtayo ka ng maliit na karinderya mo doon, whatever. Nag-iipon pa Ninong Ted, hindi pa kaya. Hindi, pwede ka naman umutang sa Pilipinas eh. Saka na pag inaano ko pa makatapos yung bunso ko. Mahirap kasi ba? Iniisip ko na din yan Ninong Ted. Iniisip ko na umuwi na lang ng Pilipinas, magbalik ulit ako sa dati kong work. Kasi, dati kasi ako nananahi dati. Gusto kong manahi ulit. Kasi ang hirap ng buhay dito ba, sa totoo lang. Ay, siyempre, lalo kayo. Malaya kayo sa family nyo. At least, buti na lang ngayon, okay na ang technology ngayon. Messenger, makakausap mo sila ng video. Nakikita na yung bata. Hindi kagaya nun na sulat. Abot pa ng isang buwan bago makuha yung sulat. Diba? Kaya ang inaano ko yung bago ako umuwi, yung matapos muna yung aking project kasi ang hirap. 2 beses na ako umuwi Ninong Ted para ako bang para akong, ano ba yung tawag doon?
para akong hindi alam kung saan ako tutuloy ba. Kung saan ako titira. Paano kasi yung pinapatayo mo binaha, nawalan ng bubong. Kawawa ka naman. Hindi, may bahay ako Ninong Ted, bahay ko. Hindi pa Bahay nga ako. tapos. Kasama ng mga anak ko yung tatay nila. Kaso, ano ako doon hindi ako pwede pumasok. Kaya nagpapagawa ko ng sarili ko. Ay, si Uwan. Ay, inuumpisahan ko pa lang, tinapos na naman ni Uwan. Yun nga yung binabalak namin ni ate nyo Sonia pagka tapos lang yung bunso ko. May 3 years pa kasi. Magka-winner kami sa Pilipinas siguro. Ako din Ninong Ted, ganun ang plano ko. Patapusin ko lang yung bunso ko. Kaso nga lang, matagal pa yun, 6 na taon pa. Mabilis yan, mabilis ng taon. Ang hirap ng mag-isa lang ba? Mag-isa lang yung tapos, basta ko lang, mapatapos ko lang yung anak ko. Okay na Kaya ako. mo yan, kaya yan. Yes! Strong woman. Oo, masarap sa Pinas. How can I help Kuya you? Ted. Masarap sa Pinas. Masarap. Yun nga iniisip ko, mag-business. Pero, Masarap sa sa private. isip pa lang yun Ninong Ted. Kaya mo Pero yan, kung Sisikoy. Kayang-kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya yan. Wag kang mag-isip ng negative. Always think positive na sabi nila. Correct. Kahit na sabi mo, Yun na nga lang. sabi mo kaya. Yan lang Ninong Ted ang iniisip ko. Sabi ko, wala akong maipagpamana sa kanilang dalawa. Yung Kaya mo yan, matapos Sisikoy lang. Ping. Alam mo bang Yes. i-plan mo bago ka umuwi? Kailangan mong i-plan yung mga gagawin mo. I mean, simulan mo na. Starting January na, Motivation. Ito, dyan. Kaya yan. Kaya mo yan. Malalaki na yung anak mo Hindi na yan sanggol yung anak mo. Malaki na, dalang ginding na. Maya-maya magkakaapukan na sa tuhod. Uy, wag na muna. Kaya Pagtapos mo muna. yan. Nako. Kaya yan. Tuhod agad. Tuhod agad. Dapat ako lang Wala pa Ninong Ted, wala pa. Wala pa ako. Di ba Kuya Ted, kapag sinabing apo, automatic apo sa tuhod na yon? O iba pa yun? Hindi Iba pa yun na apo sa apo lang tuhod. yun. Anak ng apo mo yun. Mali ang pagkakaintindi ko kaya ko sinabi agad ng tuhod Yung Wait lang. anak ng Bali, apo mo, apo sa tuhod. Ngayon yung Yun anak ang ng apo ng anak ng apo ng anak ng apo na sa tuhod mo, talampakan na yun. Tapos yung anak ng apo mo sa whatever, apo sa kalingkingan na yun. Mga Kagaya ko, meron akong meron akong apo sa talampakan. Ako, meron na. Meron na ako. Sa pamangkin. Hindi, Siguro. sa pamangkin yun. Yun pamangkin yun. yun. Kahit ako meron na rin. Hindi talampakan sa akin Wait lang. Talampakan. Kasi yung pamangkin ko is nagkaanak na. Ay, hindi, apo sa tuhod lang pala. Apo sa tuhod. Yeah, Tuhod sa pa akin. lang. Wait Yeah. lang. Tuhod pa lang. Kasi yung pamangkin kasi yung sa akin yung pamangkin ko nag-anak na. Yun yung apo ko sa tuhod. Tama. Hindi apo mo yun Pamangkin mo nga So yung anak ng pamangkin mo, apo mo yun. Ngayon yung anak, wala. yung anak ng pamangkin mo, na apo mo, tapos nanganak yun na ang apo sa tuhod. Ay, kalayo pa nun. Ako meron akong apo sa tuhod. Meron na ako. Matagal pa pala yun kasi maliit pa yun. High school pa lang yun. Apo ko. Tama. Tagal pa. Bata pa naman ako, uy. Yung hugasan. Kasi gustong business niya Ate Sonia doon tindahan daw. Yun ang gusto niya.
Ako naman ang gusto Yung ko. malakihan ba, Kuya Ted, no? Kasi yung malakihan, alam mo yun, di ba sa atin, yung sa bandang kanto. Alam mo Yeah. yun, yung, Yeah. Oo. Yun ang gusto niya eh. Tapos ako naman ang gusto ko yung susundo ng sa airport, yes, mga OFW, ganon. Uber, Yun naman yun. Uber. Yeah. Uber nga tawag ba? Grab, parang ganun. Para. Pero Oo. private yun ah. Oo, Parang private ganun. nga. Mas maganda ganun. Mm-mm. Kasi yan yung mga sinasakyan namin dati, Kuya Ted, nung umuwi, last umuwi namin, Grab. Yung, ang sarap-sarap ng upo mo kasi private nga yung mga driver, alam mo yon, yung maganda, bago ang mga sasakyan, ang iba, naka-plastic pa. So, maglalagay nga ako ng karaoke doon eh. Diba? Tapos mag-vlog ka, i-vlog mo yung mga pasahero. Mga pasahero. Si Kwan, nakita nyo na ba si Kwan? Mayroong vlogger na Kwan eh, sa Pilipinas eh, na si Mang Berto. Mang Berto ba yun? Hindi ko kilala. Ang nakita ko lang na vlogger. Ikaw nyo yun, hanapin yung Mang Berto. Ang ginagawa nun, ayun nga, parang grab driver siya. Tapos nagpapanggap siyang Korean. Talaga yung nakita ko yun. Nakita ko. Don Berto ba yun? Don Berto ba? Mang Berto? Hindi. Yan nga din ang sasabihin ko eh. Tinatapos ko lang. Nakita ko yun na may mask siya, di ba? May mask? Yeah, nagmamas siya. Yan, oo. Nakita ko yung kaya time. Tawa ko ng tawa doon. Oo. Yung Pwede kunwari yun. Korean siya. Oo. Korean. Oo. Tapos mamaya nagkon siya. May mga salita siya eh. Ano ba? Wait nga, hanapin ko nga. Ano ko tawag mo? Pati yung waist niya, kung din eh. Korean eh. Driver. Don Berto yata yun. Don Berto yata. Don Bertos. Don Bertos Yeah. TV. Yeah. 300K na siya. Oh, wait. O, di ba? Nakita Bilis. ko na. Meron pa siya kanyan eh. Sa Facebook pa rin eh. Meron din sa Oo. Facebook. Oo, ito yun oh. Ito nga yun. Kuya Ted, tawan-tawa sa kalokohan. Gayahin mo to. Ang gagawin kong accent, hindi ko alam kung gagawin kong accent. Indian siguro. Indian accent. Yung matigas na brother. O kaya Arabish. Brother. Nakita ko to one time sa Facebook. Eh. Tama. Koreans. Natawa ako dyan eh. Yung mga iba eh, kung ano eh, napapalaban yung iba eh. Lalo pag nag-i-Englishan sila eh. Tapos sabi yan, sang siya. May mga konsya eh, may mga, yung entrada ba niya na salita. Natahimik ah. Three minutes ka pa, naka 3 hours ka na. Naka 3 hours ako no. 1.6 million pala ang kanyang followers sa Facebook, no? Bo, laki yan, no? 1.6 na, oh, yan, oh. Doble kita niyan sa YouTube tapos doon sa Facebook. May TikTok pa or what, o baka may Instagram pa yan. Hala, laki na. Oy, Ninong Ted, malaki ang kita ni si Kuya Juni sa TikTok. $400 daw, meron na siya. Ay, wag kang marites dyan, di ba na? Wala akong sinasabing 400, ha? Diagdagan mo ng zero. Hindi naman pwede dito sa amin. Hindi nga. Hindi pa rin yan. yata. Hindi pwede sa kanila. Sa amin pwede. Ibalik ko nga yon, mas maganda pa doon. Mga song lang yung Alam mo ba, kahit ganun-ganun, kumikita ako doon sa isang song or 2 song ng €3. Alam mo yon? Masipag. Ibalik ko yun. Tingnan mo lang. Ibalik ko yun. Ano ba yun? Masipag ako dati doon eh. Doon ako bago ako mag-YouTube eh. Pero tinamad na nga ako sisikoy doon. Tinanggal ko na nga yung account ko eh. Oh. Hindi ko dinilit. Okay na yun. Kasi pag bumalik ka rin, baka hindi mo na kami pansinin ba? Oo. Pero nasa Dito ka na kanila lang. ko. Pasaway ko.
Hindi na mamamansin. Pag ando na pag sikat na Oo. hindi na naman. Pag sikat na yun doon, hindi na tayo. Hindi tayo pansin. Kaya dito ka na lang. Libangan ko lang naman yun. Wait lang, pakinggan mo to, oh. Yung si Bertos TV. Bertos TV. Baka CPR siya. Baka copyright siya ni Kwan. Kanta naman, marami. Marami namang si Kuy Ping sa kanta, CPR din. Kuha mo na lang siya si Kuy. Mute. Mute mo na lang. Asa na ba yan? Ulteros na. Ang problema lang kasi, uuwi ka ng Pilipinas, tapos kurakot yung government natin. Hindi na mahirap. Pangit. Ay, nako. Nakakakonsuming manood ng balita sa Pilipinas. Ako nga dati, inaantabayanan ko yun. Nagsawa na ako. Nakaka-high blood. Wala naman sila magawa, hanggang hearing lang sila. Yung dapat na mahuli, Nakakahiya. Wala. hindi naman nila hinuhuli. Nakakahiya kaya. Speaking of that kanina, ewan ko ba, hindi ko alam yung babae na yun. Ikinakahiya niya na Pilipinas siya. Alam mo ba, sabi nung kasama niya sa akin kanina, sabi niya, Pilipina yan. Kasi Indonesian yung kausap ko. Tapos sabi, Pilipina yan kasama ko, sabi. Kinausap ko. Sabi ba naman, hindi daw siya Pilipina, kung daw siya, inchik daw. Kasi mukhang inchik siya. Sabi ko pa naman sa kanya, ala, kinakahiya mo na Pilipina ka? Hindi ko pinansin, nabuisit ako sa kanya. Grabe! Ayaw yung umamin na Pinay yun. Hindi, makikita mo naman yun. Makikita mo naman salita niya paano magsalita niya. May punto nga. Alam ko Pinay siya kasi sinabihan nga nung kasama na, oy, Pinayan ako, ka-workers ko. Pero sabi niya, Chinese siya. Oo, kasi maputi siya Kuya Ted, tapos medyo, di ba sa atin may mga gaya naman, maputi na itim ang buhok na, alam mo parang inchik talaga siya. Nainis ako doon, makita ko na naman yun, ewan ko lang sa kanya. Kami naman ng glota yun. Minsan kasi may mga gayaan, di ba, dito, porket nasa ibang bansa na, hindi, may mga Pinay na gayaan ha, hindi namamansin. Ako hindi lang yan, kahit na dito. Dito nga talagang kahit saan, hindi talaga mawawala yung mga naiinggit ba. Mga high profile. May mga tao talaga na kuminsan ayaw ka nilang nakikitang umaangat. Pagka yung nakaangat ka lang ng konti, ayun, hilahin ka bababa. Never mind na lang sa ganyan. Never mind. Tapos na yata, mag-iisa na naman yata. Wala pa sa amin. Pero ang lamig na dito. Diyos ko po. Super lamig. Malamig. Dito wala. Nag-uumpisa pa lang. Hindi ko nakikita si Abo. Sana si Abo? Ay, Ninong Ted. Nasa magandang hita na yon. Sana all. PM mo nga siya. PM mo nga. Sabi ko, nabalitaan ko, nakahanap ka na ng four-legged dyan. Sabi ko. Kailan ba yung tumawag sa akin? Nung yata pagkatas ng birthday ko, tumawag siya. Nagkausap kami nung bago mag-birthday siya pagka-birthday. Busy daw siya, busy. Gumagawa yata ng junior, Abo. Wala na yung GC natin. Hindi na active yun. Hindi na pumapasok. Sayang yung mga... Hindi kayo po pumapasok doon, Ninong? Yung YT ha. Yung YT. Ano yung sabi mo kayo? Si Abo? Sayang yung mga YT nila. Hindi na na-active. Ayun na nga. Di ba, isa sila sa matulungan namin ma-monetize doon sa namin, doon sa GC namin. Marami kayo may napamonetize doon sa GC namin.
Sayang, kahit sabihin kwan, magkwan ba, maglagay lang ng short. Ako kahit kahit na gayan short yan, lang kahit, sana. oo, kahit matagal, hindi ko yan pababayaan. Uy, naku, Tapos magpuyat ako tapos yung dito. iba, hindi, tapos yung iba pag wala lang pag na-demonetize, sabihin nila mag-aasa sila ng watch hour. Paano pa mabibigyan ng watch hour ngayon eh? Ang mahal-mahal ng watch hour ngayon. Kaya sabi ko, mag-live ka na lang. Hirap-hirap mamuni. May, meron kami, naku, dami namin tinulungan ni Ate Sonia. Tapos ngayon, yung mga channel na wala, pinabayaan lang. Sayang no, sayang yung effort. Super. Yeah, Sayang effort tsaka yung money. Correct. Ano, kahit na mura lang yung yung WH nun, which is talaga namang mura nun, still. You know? Kahit pa paano, kasi yung effort talaga at saka yung Yeah. perang ginastos. Kasi nga, kahit pa paano, Kaya ngayon, pag may nag-aas sa akin, sabi, yung appreciation. mahal ng watch hour, hindi ko na kaya. Kaya meron pa akong doon eh. May natitira pa akong pera. Kaya ginagawa ko, pag may nakita ko mga nagla-live na taga-ibang lugar, Oo. pinagtritripan ko yung mga yun, kinakargaan ko ng tao, kung minsan 1K. Hala. Oo, 1K ng tao. Tuwang-tuwa. Tapos sabi niya, hindi, nung may pinuntahan ako una tao lang niya, 40. Sabi niya, Saway ka, Kuya Ted. nilagyan ko na Pasaway. nilagyan ko ng 100. Tapos sabi niya, Makagayaan nga ako. Tingnan ko, paano ba yan magayaan-gayaan? yung ba sabi niya, makukuha yung yan? yung likes, sabi niya, tara, yung likes. Pinigyan ko 50. Tapos sabi niya, 100, sabi niya. Kaya laki kasi ng tao niya eh. Ewan ko kung bakit gano'n, ang pumasok na tao niya, almost 2K. Pero 1K lang yung nilagay ko ah. Pinagtitripan nga sila eh. Mga Americans, dito sa States ba? Tapos si Naku, Kayfeng, lagot ka si Kayfeng. Okay na ako kahit 2-3 lang dyan, 4. Ay nako, masaya na ako. Hindi naman ako pinagtitripan ni Ninong Ted eh. Hindi. Pero marami ko nakikita naglalaro ako, ang dami ng tao. Hindi ko alam kung legit yung mga yun. Kasi, baka, Ninong Ted, baka mamaya pag marami nakita kong tao sa live ko himatayin ako kasi sanay ako sa konti ba? Pero kung minsan kasi may kwan eh, yung... Pero yung di ba gina- nagbabiral ka dati, di ba, sa luto mo? Si Lolo din yun, no? Pakana ni Lolo yan. As in. Saan? Ha? Yung dati, Kuya Ted, di ba? Yung dati, di ba, yung nagbabiral. Nagbabiral? Oo. Oo. Di ba yung dati? Oh, Kailan ba yan? March? kasi consistent, dapat kasi consistent ka sa pag-upload kasi. Araw-araw talaga si Yeah, Sikoy. Yeah, maski ko nang every day. Every other day. Correct. Yeah. Minsan kasi alam mo ba, ang dami kong video, minsan nakakalimutan ko sa oras ng yung pag-visit talaga ako sa luto. Kasi pagkakon kasi, wag ka na muna kasi makipagmarites. Kasi mo muna yung channel mo. Ninong Ted, hindi man kaya ako marites. Nung una mo kasi nagkikipagmarites ka wala kang revenue. Hintay ka lang, Kuya Ted. Sunod-sunod yung premiere ko na yan next week. Yeah, maski ko Mayos kayo mga song mo na yan. every other day, every other day. Oo. Yun doon kasi sa tension music ko, kaya mabilis nag-viral yun. Talagang everyday ako. At saka kung noon, kundi pa lang ang nag-upload ng music mo. Oo, ngayon Kaya lahat bilis singer na eh. Yung AI na yan, dami-dami na. Kumisa nga, hindi mo na alam kung saan yung totoo dun eh. Oo. Ninang Lani, nagalang shout out. Oy, Lani, tapos na yan. Tapos na yan mag-live. Tapos na yan. Sino? Tapos na yan. Hindi naman Nag-live siya yan. nag-live eh. Ayan, manood kanina eh.
Kasama, sino ba yung partner niya ganyan? Si Kwan yata yun. Kasi may nabasa talaga ako Kuya Ted dapat within 1 month, kailangan mo mag-upload ng 12 times. Wait Yeah. lang. Alam mo yung may pinalo ako na popular na vlogger na hindi siya vlogger. Basta yun din, nag-create siya ng content. Pinalo Alam mo, ko yun, alam tapos nyo doon guys, ako mas madaling gawin nyo kasi yung mga pinapalo nyo, sila yung nagkakaroon ng views. Ngayon, ang mas magandang gawin nyo, ang mas magandang gawin nyo, i-google nyo na lang. Google nyo kasi, halimbawa ako, gagawa ko ng tutorial, di ba? Papanoorin niya ako. Siyempre, may views ako, may revenue ako. Ganun yun. Ngayon, mabuti pa dun sa Google. Halimbawa, magtatanong ko doon, ano kaya magandang ilalagay ko? Sa GPT or Gemini na lang. Maganda. Sa Gemini ako nagtatanong. Yeah, doon. Kumisa doon ako nangunguha ng ako din. Paggagawa ko ng thumbnail ko. Doon ako kumukuha ng idea ko. Kay GPT at saka kay Gemini ako. Minsan. Kasi papanoorin mo yung video ko, revenue yun. Sige, hindi na kita panoorin ha. Hindi, pag nakita ko. Kasi mahilig talaga ako sa music, Kuya Ted. Kasi minsan pag nagbabiyahe ako, mayroon akong radyo eh. Kaya minsan gusto ko mag-akyat sa ibang live kasi nga para yung lalot yung sunod-sunod yung kanta ko. Tapos pinapakinggan ko yan during yung sa biyahe ko ba. Kasi mostly malayo ang biyahe ko is alam mo yun, instead na normal radyo, ang piniplay ko, yung doon ako nag-akyat ko. Kahit ka paano, mayroong yun, watch hour din. Ganon. Kumadre, shout out. Ako nga, kuminsan, nire-replay ko yung mga live ko. Kaya nga, Kuya Ted, paakyatin mo ako, Kuya Ted. Pakantahin mo ako, makabili lang ako nung Yamaha na yun. Wait lang. Paghintay lang, Kuya Ted, malapit na. Magyayamaha na to. Magko-cover song na lang ako. Mukhang sumahod ng malaki ito, Apeng. Nagbabalag bumili ng Yamaha. Mag-ano na lang tayo. Basta pagka sumahod ka ng malaki sisipin, mo naman ko yung kalimutan, ha? Oh, yung 13-month pay, inhantay ko. Yung 13-month pay, December. Ay, naka. Basta, gusto ko kasi, alam mo, kaya nga ang pangalan, alam mo ba, ang pangalan ko, alam mo ang pangalan ko. Ninang Lani, salamat. Hoy, makinig ka kung saan ba kinuha ng nanay ko pangalan ko. Diyan sa singer daw na yon na si Johnny Mitchell. Sino ba yun? Alam mo yung Kuya Ted? Si Johnny Mitchell. Kaya doon ako, kaya marunong magkanta. Ay, tara na. Abot na naman to ng 3.5 mamaya. Hindi ka matapos-tapos alauna na dyan sa'yo. Ano na? 12:21. Alauna na. Basta pag nakabili ka na ng Yamaha Sisikoy, yung pinaglumaan mo, hagis mo dito ha, baka sakaling gumanda-ganda yung boses ko. Hoy, doon ko ikakabit. May pag-asa pa ba yung boses ko? Doon ko yun ikakabit, huy. Doon ba? Diba doon, kailangan ko pa rin to, diba, Kuya Ted, no, doon ikakabit. Hindi mo na kailangan, ang kuwan lang kasi ng yung mixer, yung Yamaha, is wala ka nung kuwan, yung sound effects, like yung tumatawa, walang ganun. Kaya kailangan ko nga din ito. Yeah, pwede mong i-up kakabit yan. Mo yun. Oo. Trinatry ko ngayon gawin sa akin, hindi ko pa rin magawa-gawa eh. Kukulikitin ko to. Kukuluko. Pero pwede na lang yung Talikutin. Pero pwede na yun kahit na wala kang V8. Yung kasi pag may V8, wala kang beat, wala ka talaga yung mga sound effects. Pag-aralan Bibili
Bibili nga ako ng yung maliit lang na Yamaha, kasi yung 10X yun na yun. Pan yun apat na mic yun. Pwedeng apat. Dual siya. Hindi, apat Dual? yun. Apat. Ah. Pero meron kang mabibili yung mas maliit lang, yung dalawa lang yung mic niya. Meron din ako dito yung ilaw na ring Kaya lang kasi ang silaw pa. Kaya gusto ko tong dilaw na ilaw. Sige na. Pag Kuya Ted, pag hintay ka lang Kuya Ted, aakyat ako. Pag ako'y nagkaroon na ng magandang boses. Walang hiya na to sa akyatan. O sige na po, bababa na pala ako Gagabi na dyan sa inyo. Pahinga na kayo. Ingat! Ninong Ted. Salamat. Kumadreg. Good night na. Good night na si Kuy Ping. Ako'y bababa. Good night. Good night, everyone. Ninang Lani, good night. Thank you sa pagsama. Bye-bye. Launa na sa akin. Paano na ba mag-end nito, oy? Ayun.